kph kung hanggang ilang seconds tayo. Alright? Alright, MotoDei? Alright. Yun. Pinirit na nga. What's up mga idol? Ang video natin ngayon ay magkakabit tayo ng center spring para dito sa ADV na to. So, ang kakabit natin na center spring ay ito, nabili ni Dude Maki, RS8 1200 RPM na center spring. So, ito nga pala yung may-ari ng ADV yan. Nakikita niyo. Alright, Sneaky Mac. Shout out mga lods. Right. So, kung di pa kayo nagpag-subscribe dito sa channel ko, huwag niyong kalimutan i-hit ang notification bell at subscribe button. Okay, simulan na natin. So, ito yung gagawin natin na ADV. Bale, bubuksan natin itong CVT niya, itong panggilid. First time kong gagawa na ito. Hindi ko pa alam kung saan nakalagay mga pumili. Panoorin na lang mamaya paano natin bubuksan ito or bibiyakin itong ADV na ito. So, ito ay mayari. Bakit mo ba naisipan na buksan tong ADV? Hindi kasi, ano bro, medyo bumigat dahil nagpalit ako ng gulong. Galing sa stock tires na pang dual off-road yun, city and off-road. Nagpalit ako ng Maxxis tires na medyo mas malapad compare sa stock na size niya. Ano ba yung stock na size niya? 130, 70, 13. So, nagpalit ako ngayon, 140, 70, 13. Kaya medyo kailangan natin ng konting hatak. Kasi nga medyo bumigat-bigat siya ng kaunti kumpara nung naka-stock tires ako. So pare, biglang mabagal na yung kada? Oo, mabagal. Kasi yung 100 ko siguro mga 1.5 hour bago ko makuha yung 100. Yung 100 kph. Kaya kailangan talaga tulong ni MotoDei. MotoDei. Yun, ito yun. Nagpalit siya ng gulong, Maxxis. Harap likod yan. Ito yung pamalakasan na ADV. Extended na rin pala yan. Mapapansin nyo. Alright. So, kailangan natin dito ay T-wrench. Tagal na ito. Bali, apat to. Medium. Para mabuksan. CVT. Kailangan natin ito. Idol, ito, yung pulley niya kapal na napalitan na rin ito nila to stock. So, ito ay RS8 na pulley set. Then, ang clutch bell naman niya ay AGM clutch bell at AGM na clutch lining assembly. So, kaya natin papalitan ngayon ng RS8 na center spring para mag-match siya dito sa na-setup na clutch bell and lining. Right? Flyball niya nga pala ay Dr. Pulley na 16 grams. Ang stock nga pala nito ay 20 grams. Alright. Okay, ito nakapit na natin. Babalikin natin to. So, huwag nyo pala tatandaan yung idol. Ang kailangan dito, ang size ng wrench nyo ay 17. Dito naman, ay, sorry, 19 dito. 19 mm. So, ito, 23. So, tsaka syempre, kailangan nyo to kasi
test na yung bagong kabit na center spring. Tingnan natin kung gaano nga ba kalakas to. Testing ni Sneaky Map. Ayan, pakinggan mo niya. Alright. Hey. Uy, puta. Uy! Lakas ah. Parang wala nangyari. Alright, mga lods. Ayan, nakikita nyo, wala na mabilis. Ang 1.2 RPM na. Isa lang sa dulo. Oh. Okay na ba, idol? Sige. Alright. Shoutout ka pala kay Camdy. Camdy yung nagdala ng mga tools dito. Alright. Susundan ba kita sa pagtakbo? Rajesh, tignan mo ako. Kapag tumatakbo mo ito, jogging mo. Tignan natin kung ilan yung 60 km per hour. Kapag tumatakbo ka rin, ang spot. Alright. Okay. Shoutout nga pala sa mga lalo na sa kaibigan natin na best friend ni MotoDei. Papasalamat ako sa kaibigan mo si MotoDei na gumalaw dito sa aking moto. Sana makilala din kita minsan. Alam na kung sino ka. Kaya alam ko, mahal na mahal ka. Alright. Game. Alright, teka lang, makakasala sa ako. Tilo mo, tilo. Pakita mo. Ayun. Kadaanin muna natin sila. Alright. So dahil sa quarantine period tayo, and ngayon, as of today, April 1, nasa isip kita sa mga to-observe natin yung performance. Right? Tignan natin. 0. No? Tignan natin. 60 kph o hanggang ilang seconds tayo. Alright? Alright, MotoDei? Alright. Yun. Pinirit na nga. Malaman natin mamaya sa pagbalik niya kung ilan kph nga ang sa within 5 seconds. Alright. Ito, pabalik na siya. Alright, nakita nyo na, medyo mabilis na arangkada niya. Hindi natin alam kung siguro mga nakaka-60 ka agad yan within 5 seconds. Kaya mag 180 nito, 150 ADV 150 pero kaya mag 180 nito mga siguro 2 years from now. Tay. Alright, shoutout nga pala kay Tatay, sila yung bigyan sa MP. Alright. Pero malakas. Pa-test muna natin kay MotoDei para malaman natin. Alright, pwede ba yun? MotoDei. Okay. Sige, subukan natin. Edit ko na lang. Alright. So sa pagkakataong to, si MotoDei naman na magte-test dito kay Avril. Yung ADV natin, puta si MotoDei yan. Master Lodi ng mga Lodi. Onching. Ganito lang yan, sir. Pipidutin mo ng ganon. Tapos. Alright. Okay. Last time ko mapilit na Oh, pero may hams doon, ha? Yan si MotoDei. Yan na. Suabe! Up! Alright! Kamusta, dude? Kamusta performance? Alright, swabe. Within 4 seconds, nakaka 50 kilometers. Yun! Alam, bitin kasi medyo. Bitin, may hams doon. Oh, shoutout muna ako sa lahat ng mga tropa dyan. Weekend Riders, MotoDei Scooter Squad. Maraming salamat sa suporta. Mga di nagpapakita. Okay, don't forget to like, subscribe, and share. Always say, knowledge sharing is